Sa video ito ay magmumotor tayo para puntahan ng Mount Pulag National Park. Ito ay ang third highest mountain na matatagpuan sa Benguet Province. Tayo ay magte-trekking or hiking paakyat sa Mount Pulag Summit. Makikita natin dito ang magandang tanawin gaya ng Sea of Clouds at ang grassland. Kaya, samahan nyo kami sa panibagong adventure na ito. Let's go! Umpisahan na natin ang video. Ito guys yung mossy forest dito. Good morning guys and welcome back sa aming YouTube channel. Ngayong araw ay may biyahe ulit tayo. Papunta tayo ngayon ng Benguet dahil mag-hiking kami sa Mount Pulag. Nag-DIY lang kami ngayon kaya nakamotor tayo. Nandito tayo ngayon sa Arayat. Nagkumain lang kami sa McDonald's. Nag-almusal lang kami. Time check is 7 AM ng umaga. Bale, galing kami ng Marilao. Nakabiyahe na kami ng 2 oras ata. Nakaka 77 kilometers na kami simula sa bahay. So nag-stop over na kami dito sa Arayat. Ngayon lang ako nag-start mag-video kasi madilim pa kanina. So, ayan. Tapos, nagpalipad ako ng drone dito. Lapit pala natin sa bundok ng Arayat. Kitang-kita siya dito. Ang ganda. So, tara, continue natin yung biyahe. Pupunta tayo ngayon ng Benguet. Nandito na kami ngayon guys sa may Hirona Tarlac. And parang may sunog oh. Ang lakas ng usok. Sobrang itim. Feeling ko nga sunog to. Pero wala pa ako naririnig ng bombero. Bakit parang walang bombero? Ba't parang hindi sila nagpapanik? Ayun na, sunog na. So time check is saktong alas 10 na ng umaga. Medyo nadali lang kami ng mga 30 minutes siguro to 1 hour. Kasi nagpa-stop over kami umidlip. Medyo inantok. Kasi after namin kumain dun sa may Arayat, and then bumiyahe kami, di ba? Medyo inanto kami kasi busog eh. Pero ngayon, dire-diretso na tayo. Nakapin sa akin sa mapa is Cannon Road and 2 hours away tayo doon. Ako yung kasap sili. Yes. Nantawa ko eh. Nararamdaman mo naman, nauuntog na ako sa'yo. Untog-untog na siya eh. Pero okay lang yun. Malaga, safety tayo. Mamaya, bumaldog ka na lang dyan sa sahig eh. Nahulog ka na pala eh. Tangi, baliw, kasama ka dun. Pag nalaglag ako, kasama ka. Welcome to Paniki Tarlac. Ang galing, may paniki talaga dun sa arko. Parang ngayon ko lang napansin na may paniki pala dun. So kakalampas lang namin dito sa city ng Urdaneta. And tanaw na natin yung mga bundok dito sa Benguet. Kaso nga lang may napansin ako dun sa isang bundok ko, yung mataas. Ano siya? Parang kinalbo. Guys, andito na kami ngayon sa may Season, Pangasinan. And malapit na kaming umakyat dito sa may Cannon Road. Ito na yung mga kabundukan na sa harapan natin. Sa Cannon Road kami dadaan. Try natin kung makakadaan tayo ngayon doon. Pero pag wala, baka mag Marcos Highway kami. Kasi alam ko may ginagawa rin nato sa Cannon Road. So ayun, tara. Sarap din magmotor ngayon dito kasi maluwag yung kalsada. 4 lanes pa to tapos maluwag. Wala masyadong kasabay. Ang daan pala natin ngayon is pabagyo tayo, tapos dadaan tayo ng Ambuklao. Tapos padiretso na tayo ng Bocot Benguet. Tapos papunta na ng Mount Pulag. Pero bago tayo dumiretso dun sa may Pulag, sa may mga station, dadaan muna tayo ng DNR para mag-register doon. Tapos kukuha rin tayo ng tour guide
And doon na rin tayo hanap ng accommodation pag lagpas natin ng DNR. Pinili namin na magmotor ito mag-DIY kasi para makapag tayo, makapag side trip, tsaka hawak natin yung oras natin. Anytime pwede tayong huminto, pwede tayong tumigil kung saan saan. Tsaka kapag may mga gusto tayong puntahan pa na bukod sa itinerary natin, pwede nating gawin compared dun sa mga joiner. Tsaka usually kapag joiner sa Mount Pulag is weekend sila lagi eh. Ang disadvantage nun kapag weekend kayo pumunta doon sa Mount Pulag is sobrang daming tao, sobrang daming yung kasabay. Yan, di kayo masyado mag-enjoy doon pag daming tao. Tayo, weekdays tayo nagpunta eh. So, mas minimal yung tao ngayon. Hindi ko ma-sure kung wala tayong masyadong kasabay. Pero kung meron man, for sure mas minimal compared sa weekend. Cannon Road open to light vehicles only. Ayun. May nabasa ako doon, karatula. Open daw yung Cannon Road for light vehicles. So sa mga trucks, bawal siya. Ito na yung arko ng La Union na dato eh. Hindi ko na matandaan. Oo nga, ito nga. Ayan o, welcome to La Union. Pero boundary lang naman to ng La Union. Oh, laki ng Pepsi tsaka Mountain Dew. Eto na guys, pakanan na tayo dito. Pag dito sa kaliwa, papunta ng Marcos Highway. Dito tayo sa Cannon Road. Mas scenic yung view dito eh. Pero mas marami nga lang landslide dito. Pero since hindi naman maulan ngayon, safe naman. Ayan na, welcome to Benguet. Kitang-kita na natin yung mga bundok dito. Ang ganda. Hindi tayo minto kasi nakaindo na tayo dati dyan eh. Diretso na tayo. Ito na yung toll gate na wala namang bayad. Let's go. Kampuan. Ang ganda ng kulay ngayon ng mga bundok dito, sobrang green. Ay, dito yung part na may ginagawa sa Cannon Road. It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Andito na kami ngayon sa Baguio. Baka maghanap muna kami ngayon ng kakainan. Kasi 12:45 na eh. May isang oras pa tayo papuntang Ambuklaw eh. So bago tayo pumunta ron, kain muna tayo. Hanap muna kami dito. Let's go. Actually, hindi ko lang kung saan tayo kakain. Kahit saan. Hanap tayo. Namiss ko dito ah. Traffic talaga dito. Let's go. Yung Let's go. And guys, kumain lang kami dito kay basta yan. Zambali Yan, Zambali Grill. Grill.
Nag-lunch lang kami dyan kasi medyo gutom na, hindi na kami umabot doon kay Lolo Cancio. Yun siya dati namin kinakainan. So ngayon dire-diretso na lang tayo, papunta tayo ng DENR. And magpapamedical din tayo doon. So may biyahe pa tayo na 1 oras at kalahati daw. Ay wow, ganito. Parang basura, no? Ay oo. Yung ano, yung mga bahay-bahay na tuldok-tuldok, parang basura yun. Sa malayo. Ang lamig! Oo nga, lamig. Itong Ambuklao road na to, maganda yung view dito. Scenic yung road na to eh. Lalo na doon sa may bandang unahan yung marami ng puno. Mamaya pakita natin. Grabe guys, nandito pa rin kami sa kahabaan ng Ambuklao Nueva Vizcaya Road. Tapos sobrang lamig ng temperature ngayon dito. Yung nasasagap ng motor ko ngayon, 21 degrees Celsius. Naninigas na yung kamay ko, sobrang lamig kahit may gloves ako. Kung naglalakad ka lang, okay lang siguro yung ganito basta naka-jacket ka. Pero kapag umaandar ka, yung hangin kasi sumasampal sa katawan mo, sobrang lamig. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. Ganda ng kalsada dito. I can Mga puno kasi nagpapaganda. right in front of Ano ba kasi puno yan? just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. We are dreamers of the shore. Ayan, malapit na kami guys sa DENR dito sa may Bukod Benguet. Pero yung last ilang kilometers na to, sobrang tatarik na dito. Ayan na, welcome to Daklan. Barangay Daklan yung ano eh, sa may DENR. Teka lang. Delikado to, mata tayo. Tugod ka niya. Pag nagka-open, overtake tayo. Ayan. Taas natin, no? Ang lamig! Hindi na. Pero naging 24 na lang siya, oh. Pero ang lamig pa rin, eh. Kanina na 21, eh. Welcome to Mount Pulag Protected Landscape. Hanapin lang natin yung pagkukuhanan ng medical. Pinauna natin gagawin. Medical and then punta na tayo ng DNR. Ito na pala. Dito lang banda yun eh. Ito na, JB.
Magpupulag po kami. Kuha po kami ng medical. Kuha po kami medical po. Kasi Sa taas na po. Dami rin pala hiking gears dito. Ma'am, pwede ba dito? Dito na kami guys. Yan, balik kukuha lang kami ng medical dito kay JB Medical Clinic, and then nakit kami dito for ENR. So ayun guys, dito kami sa second floor ng building ng JB Medical Clinic. Kaya nag-fill up lang kami ng form. Ayan, medical form, pipill upan namin to. Yung ganito, sample. And then, waiting lang kami, relax lang daw muna kami kasi galing kaming biyahe. Tapos after a few minutes, saka kami ima-medical. Tapos na kami dito guys sa medical clinic. Nakakuha na kami ng medical. Then dito naman tayo sa DNR. Mataas pala to. Oh? Ay, sandali. Dyan. Yan, dyan. Hingal ta. So, dito naman tayo sa DNR. Makaki-seminar tayo dito and register din. Opo. Sige po, wait lang. Sige lang. Sige po. Wala. For plant diversity in the Philippines, with 42% of all known plant species. Ang daming magbabayad ko. Tapos magbabayad lang kami dito. So guys, yun, tapos na kami sa DNR. Nag-seminar na kami doon. And nakapag-register na rin. So nagbayad lang kami doon ng 500 pesos. Dalawa na kami doon. So parang lumalabas 250 each. Yung seminar, mag-watch kayo ng video regarding sa Mount Pulag, kung ano yung mga do's and don'ts. Around 15 minutes lang yun. And then after nung video, may para magtuturo pa na isang admin doon. Doon na rin kayo pwedeng mag-question and answer kung may mga additional questions kayo. Tapos after nun, bayad na lang, and then yung form, bibigay na sa inyo. Yan yung ipapakita nyo sa ranger station na pupuntahan namin ngayon. From DNR to Babadak Ranger Station, nasa around 30 minutes yung biyahe. Kaso hindi naglo-loading kasi yung mapa. So hindi ko makita. Pero wala namang ibang dadaanan dito kundi ito lang. So hindi tayo maliligaw. Pero on time check natin is 4:19. So nasa 4:15 kami natapos dun. Yung DNR hanggang 5 PM lang yon. And yung ranger station hanggang 5 PM lang din daw. As soon as possible, kapag nakarating kami dun, kailangan na namin mag-book ng tour guide. Kasi grabe ang tarik, sandali. Kaya kasi yung start ng trekking papuntang packet ng Mount Pulag is 12 midnight to 1 AM yung ng range ng starting ng trekking sa Mount Pulag. So ang aga niya sobra, so kailangan makaano na kami kagad ng tour guide ngayon. Yun, bale kami, advance dinner kami ngayon kasi 4 pa lang. Siguro dapat mga 6 matulog na kami or 7. Basta Masyado nang late yung 7. masyado nang late yung 7. Basta 6 dapat matulog na kami. So siguro after namin mag-book ng tour guide and ng accommodation namin, ma-secure na namin. After that, mag-ano na agad kami. Hanap na agad kami ng dinner. Para may energy tayo bukas ng madaling araw. Ang lamig. 22 degrees sa panel ko ng ADV. Siguro plus or minus 2 siguro to. Nasa 20 to 24 degrees. Nasaan yung ano mo? Ay, nasa bag yung digital thermometer eh. Bukas ko na gamitin yun sa trekking. Inilabas ko. Ang tarik. Ang lamig. My goodness. Parang gusto ko na mag-puffer jacket. Ito pag gininaw ka, totoo yung ginaw eh. Grabe, tarik. Guys, grabe yung temperature dito.
Malapit kami dun sa Ranger Station dito sa may Mount Pulag. Ito na yung Mount Pulag Elementary School. Pinakamataas na mababang paaralan. Pinakamataas na mababang paaralan sa Pilipinas. Kasi highest elevation yan 50 degrees Celsius sa Matarpok, guys. Sobrang manhid na nung daliri ito. Bakit pa tayo dyan, Ang taas grabe. And ang sobrang lamig. So, pucha, delikado. Baka kasi may kasalubong. Ito rough road dito Rough road dun Ayun, nakita ko na. So guys, andito na kami ngayon sa Ranger Station. Current elevation natin, 2,450. Ang laki ng ginain natin na elevation, almost 1,000 meters. So mag-register muna ka dito sa Ranger Station. So magkano pinayaran mo doon? Wala siyang tiningin. Ano lang? Wala. Kinuha niya lang isang papel dito. Tapos ni-register lang tayo? Oo. Okay, registration lang talaga siya. Yung mga pisili nila dito. Namumula. Luwid kasi. Opo, ito po yung visit. Ma'am, yung sa 600 po na yun, dalawa na po kami doon. Opo, 300 per head. Okay. Okay, ito yung Environment and Cultural Heritage Fee. Tapos, Ayan. 60 pesos per head sa barangay. 60 pesos per head sa barangay fee. Okay. Thank you po. And then, dito tayo sa loob for tour guide. Mag-avail po kami ng tour guide. Saan po kayo mag-stay, ma'am? Sa SMR po. Hindi pa po kami nakapag-book doon, pero doon po sana namin balak sa SMR. Siguro. I-confirm nyo na lang mamaya dito po ba? About total of 1,500 po ang tour guide fee. Pero kung sa ano po ma'am, ilan po ang maximum person po nung 1,500 sa tour guide po? 1 is to 5. 1 is to 5. Mamaya pong 2 a.m. Paano po namin mahanap yung tour guide po namin, ma'am? Pupuntahan po kayo doon. Sa mismong homestay po? Okay. So yun guys, nakapag-settle na kami dito sa room namin sa SMR Homestay. Bali dito na kami mag-stay for at least 2 nights, I think. So 2 a.m. yung start ng hiking namin. And ang oras pa lang ngayon is 6:30. So maliligo lang kami, mag-aasikaso, mag-pack up. After namin, siguro mga 7 p.m. mag-sleep na kami. Siguro 1:45 a.m. Nasa labas na kami ng homestay. Hinintay na lang namin yung tour guide namin. Tapos yung binayaran pala namin dito sa SMR Homestay, ang offer sa amin is first 24 hours is 1,500 pesos for 2 packs. And then sa second day, kasi after namin mag-hike, hindi pa namin plan umuwi Plan pa namin mag-stay dito, magpahinga, and then kinabukasan pa kami umuwi. Technically, additional 1 day siya. So, 2 days kami. Yung sa second day, hindi na siya 1,500. So, binigay na lang sa amin ng 400 pesos each. Sa first day, 1,500. And then sa second day, 400 pesos each. 800. 1,500 and 800 kami for 2 days. 2,300 pesos yung mabayaran namin dito sa accommodation. Guys, time check. 7:10 p.m. Kakatapos lang maligo. Grabe. Sobrang lamig. Yung heater nila parang hindi naman umiinit. Ganun pa rin. Pero kapag walang heater, sobrang lamig. Papakita ko sa inyo yung temperature kasi meron akong temperature gauge dito. Andito siya sa labas. Ito lang yung room namin. Ayan. Ito lang yung shower room, bathroom. Ito yung temperature ngayon dito. 12.1 degrees Celsius. Good morning guys, time check. It's 12:44 a.m. Prepare na kami for start ng trekking namin. 2 a.m. pa naman, siguro mga 1:45 lalabas na kami. Tapos pa kami for breakfast and nakapag-bihis na rin.
Nandito na kami ngayon sa labas ng homestay. Hintayin lang namin yung tour guide. Baka nandun pa siya sa ranger station sa may baba. Gusto mo punta natin? Baka magkasalis eh. Ayun lang. Hintayin na lang natin. Hindi naman ang instruction eh. Hey guys. Nag-start na kami mag-trek. Exactly 2 a.m. Tsaka tingnan kung gano'n tayo katagal bago makapunta sa kampuan. Medyo natatagalan kami kasi napagod agad si Ryan eh. So based dito sa mapa ko, 5.1 kilometers pa. Ayan, simula dito sa kampuan hanggang summit. Ayan, 2564 meters lang yan. Tapos sa pinaka-summit, nasa 29 plus. Lagpas na pala kami ng kampuan. Pahinga lang saglit. And then, lumarga na rin agad. Diretso kami ngayon ng Camp 2. Current temperature natin, 17.8 degrees. Mount Pulag Camp 2, 5:10 a.m. Ito yung bukal. Ayan. Wow, ganda. Konti pa. Let's go. Napakasarap itong peak tree. It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. 8:29 na kami nag-summit. Ganda dito guys. I will see what I've done. Let it go too soon. Oh, I'll be strong.
reaching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time, no. Nasaan yung daan? I don't wanna waste my time, No, 9-11 na. Grabe, tagal namin. Anyway, pababa na tayo. I-video ko yung ibang mga spots na madadaanan. Kasi kanina ng paakyat, hindi pa makita eh. Kasi madilim pa kanina. Especially dun sa may Mossy Forest. Maganda daw dun eh. And then, ayun, ito eh, pababa na tayo ng summit. Layo pa. Dito, simula dito sa summit. And lalakarin namin pa ganon. Tapos dun yung tower. Sakit na lang pa ako. Grassland pa lang. Grassland, Camp 2, Camp 1, tapos Ranger Station. Nasa 8 kilometers pa ata. Ito guys yung Mossy Forest dito.
Ano tayong kailangang anuhin? Let's go. So, time check. 7:48 a.m. Check out na kami dito sa homestay namin. Ay, parang madalas tong ano pero kaya naman. Ang alin? Ito ang gloves. Ito muna yung ginamit kong gloves kasi ang lamig eh. Hindi mobra yung riding gloves ko. Ayan, nakakaupo ka na maayos. Kahit may bag. Okay, lamig. Taas oh. Medyo matarik dito eh. So ito yung pababa dito guys. Papakita ko sa inyo ngayon kasi nung paakyat pa lang kami, hindi ako masyadong nag-video. Oh, ito yung lubak kahapon. Ay, nung isang araw pala. Oo. Taas oh. Taas natin. Oh my god. Nakakangalay ka agad. Matarik dito eh. Kaya siguro lahat ni clutch sarap. May engine brake kasi yung mga yung manual. Ito, mga scooter, meron pero lang, mahina. Hindi kakayanin yung talagang palusong na palusong na mahaba. Hindi Oh my kaya. God, ang taas. Eh, no shit. Ang ganda pero nakakatakot. Ang tarik pa. Maya-maya hinto tayo para hindi mag-overheat yung preno. Ganda oh, grabe. Ganda oh, kulay blue siya no. Puro bundok no? Parang bluish yung bundok. Ano yung tinatanim nila? Eh, gulay ata dito eh. Hindi naman nagtatanim ng palay dito. Puro gulay. Kaya nga eh. Ganda guys. Kahit dito sa kabila oh. Tara. Kung nakasasakyan lang tayo, bibili ako ng gulay dun. Ang mura lang, 1 kilo. Mura ang gulay dito. Kasi mahirapan tayo kung bumili pa ang gulay. Ang mura. Wow! Ang taas. Grabe naman yan. Oops. Ayan na, matarik na. Grabe naman, ang ganda naman dito. Kaya nga eh, oh. Mga lettuce to broccoli. Alam, may carrot sa sa terrace, sa rooftop. Ano? Tsaka repolyo. Sa strawberry. Ang tarik. Tingnan mo, grabe. Oops. Saan ako? Dito pala. Uy. Ang tarik. Yun, nakababa rin. Oh. Ang tarik. Ito na naman, view.
So simula nung after namin makababa ng Mount Pulag kahapon, hindi na ako nakapag-video kasi sobrang pagod. Pagdating namin ng homestay, nagbihis lang kami tapos natulog na agad kami. Tapos after naman nung nagising kami ng hapon na, siguro mga alas 6 ng hapon, yung mga 6:30 nag-dinner na kami tapos natulog na rin ulit agad. Pakita ko na lang sa inyo yung pababa dito sa may ranger station papunta nung DNR. 2,600 ata yung elevation dun sa may pinag-stayan namin. Tapos sa may DNR naman nasa 2,400 ata or 2,100. Ganda. Yun, ang ganda oh. Puro puno oh. Puno ba? Ayan oh, mga tanim nila, gulay yan. Ito po sa kabila pala. Ano kaya to, no? Repolyo? Ko alam. Ano tawag? Ano Repolyo ba yan? nga. Ay, hindi. Hindi. Pechay! Pechay. Hindi ko alam yan. Hindi nagugulay talaga. Hindi alam anong klase. Dahan-dahan lang tayo dito guys kasi baka mawalan tayong preno. 13 degrees pala yung temperature natin ngayon. Ayan, nasa panel ni ADB. Kanina 10 degrees eh. Pati kagabi. Ayan na, Patrick. Yan, tarik guys. Alali lang sa preno. Alalay lang. Ay, walang pahinga. Puro lusong. Careful ah. Yes. Sobrang careful ko na. Ala, akala ko nalaglag yung truck. Ano pala yun? Pababa. Ayun, akala ko nalaglag. Lalim. Pagkakatarek. Pag nakakita ako ng pahingahan na patag, ano tayo? Pahinga muna. Nangalay na ako. Ang sakit sa kamay. Sana kung manual yung dala natin may engine brake malakas. TMX na. Grabe, walang pahinga. Baka naman, pahinga naman. Di ba mahabang to palusong? Oo. Pinahon namin kahapon to. Dire-diretso. Isa pa. Check. Isa pa.
Mag-iinit ang preno nito eh. Wala akong makita nga ng dito, scooter. Tayo lang. Kasi siguro pinagtitinginan tayo. May landslide dito. My God. Gusto ko na magpahinga. Kaso pababa pa rin. My God, careful ah. Yes lang. Paano kaya pag nagkasalubong yung dalawang sasakyan? Ito muna yung isa. Atras yung isa? Kasi hindi kasya eh. Lalo na tignan mo yung truck ko. Dito makakahinto tayo. So, may unahan ng konti. Ito muna. Napatag na. Ito, dyan sa may ano. Ito sa may silong. Lagi dito hindi na ata masyadong malamig. Malamig pa Ito rin. muna tayo dito guys, sandali. Naawa ako sa preno. Yan pa siya oh. Yung mga, ito nasa mapa, mga pasigsag-sigsag. Mga ano pa yan, palusong. Mahaba-haba pa. Ayan, dito yung DNR. Medyo mahaba pa yung lalakbay natin. Nagpahinga lang kami dito ng 2 minutes. Tara na, let's go na. Ayan na, matarik na naman. Buti nagpahinga tayo kasi ano na naman to. Matatarik na naman. Mukhang may truck. Wala pala. Motor pala yung nasa unahan. Ayan, no, kapag nagkasalubong ang sasakyan dito, atras yung isa. Oo, bulusok talaga. Ay, landslide dito. Ayan, dito two-way na ulit. Ang tarik. Yun. Eh, sa mga pupunta dito guys, ng mga naka-scooter din, kailangan makapal yung brake pads nyo dito. Bago kami pumunta rito, nagpalit na ako ng brake pads eh. Sa unahan, buti na lang naagapan natin.
Ito. Uy, lubak. May lusong na naman. Ya. Op, ya. Okay. Yun oh, may bago na naman turista. Kaya naman pala. Alalay lang talaga. Kaya naman kahit scooter na pababa. Basta wag lang talaga ibabad yung preno. Mag-overheat kasi yan eh. Magkukos ng pagkapalya ng brakes. Pitik-pitik lang. Tapos konting engine brake. Pili ko kailangan natin magpahinga muna. Mga 5 minutes naman. Okay. Pahinga tayo konti. Parang lumalambot na yung preno ko. Sige. Os. Pahinga ka na dito. Five minutes. Oh. Ito ka naman pahinga. Yun na, lumambot na yung preno ko. Ano yan? Ayan, pahinga lang sandali. So ayun guys, nagpahinga na muna kami. Yan, nilipat ko siya sa kabila para may center stand ko. Palusong kasi itong kalsada. Sobrang init ng preno eh. Itong likod gumagana pa naman. Ito ang harapan. Medyo nag-ano na siya. Dumataplis-taplis na. Yan, pahinga lang muna. Kahit mga 15 to 20 minutes. Okay, tara. Nagpalit na ako ng gloves kasi madulas yung yung gantong gloves. Madulas dito sa Manubela. DNR na. Ah, okay. Dito na yung DNR. Yan. Ito na ba yung Mount Pulag School? Hindi pa. Hindi. Yung Mount Pulag School, yun sa may taas. Ito ang Bangeg Elementary School. Oo. Eh, yung pataas na yun yung ano. Ito yung DNR map. Itong pataas na to. Ayan, ang daming mag-ano, hike ko. Nakaban. May bibili pa tayo dito. Anong tawag dito? Ref magnet. Souvenir? Dito, ayan o. Suka. Wala, jackets na to eh. Ayan. Rep magnet to. Bigyan mo mo. Magkano po? 70. Isa po. Ganda. Bale, dadaan lang kami ng Baguio para bumili ng mga pasalubong and then biyahe na rin pa uwi. Breakfast muna. Oh, breakfast din pala kami dun. Gutom na. Dito yung Paakiki Trail? Oo. Tsaka yung papuntang New Ice Point. Oh, May 5-star oh. Chicken. Sarado pa sila. Let's go. May naka-Edmax siya. Dito guys, kain muna tayo dito. Magba-brunch kami. Alas 9 pa lang eh. 9:41 ang oras natin. And kain muna tayo dito. Nag-early lunch lang kami dito kay Lolo Cancio. And order kami ng stir-fried na beef with onions. Tapos chicken silog. Tapos brewed coffee lang ako. Yun na may pre-sabaw. Sa team view. Ayan o. Ganda. Ito yung Agno River ata to. Ano to eh? Karugtong ng Ambuklaw Dam.